Hi guys! Welcome back sa aking channel. Gagawa tayo ngayon ng watermelon ice cream. Ito yung watermelon ko. Ayan, nakaslice siya ng dalawa. Bali, 1/4 ito ng medium size na watermelon. So, yung bili ko noon, 120 pesos yung isang buo. 1/4 nito is 30 pesos. At meron din tayong condensed milk. Bali, 168 ml. Ito yung maliit na lata. Tapos, meron naman tayong all-purpose cream. 250 ml each pack. So, meron tayong dalawang pack, bali 500 ml siya. Mag-umpisa na tayo guys at unahin natin ang watermelon. Tanggalan natin siya ng buto. Make sure lang na ang nabili nyong watermelon ay talaga namang matamis. Kasi kung hindi ganun katamis yung watermelon na nabili nyo, kailangan nyong mag-add ng 1/4 cup ng sugar. Dahil kung hindi, medyo matabang yung ice cream nyo. So make sure na matamis yung watermelon. At pag hindi ganun katamis, mag-add kayo ng 1/4 cup ng sugar. Pwede nyo namang tikman guys habang nagmi-mix kayo. Tikman nyo na lang yung mixture para malaman nyo kung sakto lang yung tamis niya. Gagamit pala tayo dito ng blender para i-blend yung ating watermelon para maging juice siya. Ilipat lang natin siya sa isang lagayan dahil marami yung watermelon, so hindi siya na-blend ng one time. Blend natin yung pangalawa. At idagdag lang natin doon sa lagayan natin. Ayan. So, ito na yung ating watermelon juice. Bali 2.5 cups. Sunod natin dito yung ating all-purpose cream. Ayan, gumamit ako ng ibang lagayan guys. Kasi kung napapansin nyo, stainless yung ginagamit ko dati. Ngayon, gumamit ako ng ibang bowl kasi marami yung gagawin ko. So, aapaw siya dun sa stainless, hindi siya magkakasya. So, ayan. Mag-mix na tayo guys gamit yung speed number 7. I-mix natin ito ng 5 minutes. Tumatalsik yung cream guys sa gilid ng ating bowl. Okay lang yan. Gamitan nyo na lang ng spatula para ibalik ulit siya sa gitna. And then mag-mix tayo ulit kasi wala pang 5 minutes. At matapos naman yung 5 minutes ng ating pagmix, isali natin yung ating condensed milk. At isunod na rin natin yung ating watermelon juice. Pwedeng kalahati muna, tapos mamaya yung kalahati, pero pwede rin namang isali na lang natin lahat. Ngayon, ituloy lang natin pagmix yung ating mixture. Doon pala sa mga viewers ko na nagtatanong minsan na paano ba pag bumubula. Huwag kayong mag-alala guys kasi normal lang minsan na maka-encounter ng ganon na minsan bumubula yung mixture. Okay lang yan kasi pag natapos namang i-mix yan, mawawala naman yung bula ng kusa. Basta pag natapos ang pag-mix, haluin lang natin siya gamit yung spatula.
So, ayan, tapos na tayo guys. Bali na mix na natin lahat ng 15 minutes. So, ito pala yung aking lagayan. Yung tawag dito, salad cup. So, binili ko to ng 65 pesos. Yung laman niya, 50 peraso. Gumawa na rin ako ng sticker. Ayan, ako din nag-design yan. Tapos nilagyan ko na lang ng pangalan ko. So, yan. Pwede kayong gumawa niyan guys pag nagbenta kayo nito. Tapos, i-cut nyo na lang. Tapos, idikit doon sa salad cup natin. Ayan, ganyan guys. So, yan. Para kakaiba, diba? May pangalan yung ice cream na binibenta nyo. So, ayan guys. Pwede nyo rin gawin yan, yung may ice cream na picture. So, bahala na kayo kung anong design, tsaka kung anong word yung ilalagay nyo. Pwede rin sa takip nyo ilagay ang sticker guys. Ganyan. Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Pero mas okay kung doon sa katawan kasi itatapon una yung takip eh. Yung ginamit pala nating papel, sticker paper siya. Yung sunod nating gawin, magsasalin tayo ng ating ice cream doon sa ating salad cup. So, gagamit ako dito ng measuring cup. Dito ko na lang ilalagay guys para hindi makalat. Ayan, at dahan-dahan lang natin siyang isasalin. So, mag-ingat lang tayo ng konti sa pagsalin para hindi kumalat. Kailangan yung kabilang kamay, meron na ring hawak na kutsara, pangtanggal doon sa pwedeng kumalat. Okay, tapos na tayo guys at eto lahat yung nalagyan natin. 30 piraso na salad cup yung nalagyan natin. Ayan. Tapos yung selling price nito, 15 pesos yung isang piraso. Bali ang laman ng isang salad cup guys, 1/3 cup. Marami din siya. At ito naman yung takip. Ayan, takpan lang natin to lahat. So ngayon, ilagay na natin siya sa freezer. So, ilagay natin siya doon ng 8 to 10 hours. After nyan, pwede na nating tingnan ulit. Ito na yung ating finish guys. After 8 hours, ayan, pwede na natin tong tikman. At bumili na rin ako ng wooden spoon. Pag nagbenta tayo nito, kailangan meron din tayong wooden spoon. Kasi kasama talaga yan. Mamaya, sa dulo ng ating video, ilalagay ko yung buong costing. Masarap siya guys. Tamang-tama lang yung tamis niya at bagay na bagay siya sa mainit na panahon katulad ngayon. So, ilagay ko na lang sa screen yung computation ng complete costing ng ating ice cream na to. Ayan, tingnan nyo na lang guys kung magkano yung total expenses natin dito at kung magkano yung pwedeng kitain. Kung sakali pala nagagawa kayo ng ice cream na gusto nyo mas marami kaysa gawa ko, doblehin nyo na lang guys yung measurement na ginamit ko dito.
At kung gagamit kayo dito ng 1/4 cup ng sugar, bali yung net income nyo, bawasan nyo na lang ng 2 piso or 3 piso para doon. So, meron pa rin talaga kayong kita. At ang next upload natin, Graham Balls. So, may costing pa rin. Pwede pa rin pang business. So, abangan nyo yun guys. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat.